Hello, good morning everyone. Kamusta ka mo daw mga kailongga? Good morning. So, akon subong obrahon, mag-live ako samtang nagahimo sang ice water. May mo ako sang ice kay ang akon nga ice gamay na lang nabilin. Kamusta ka mo dira? Nakapangapin nagla ka mo, nakapamahaw na ka mo dira. Oh, updi niyo ko kay mahimo ako sang ice subong. Dali lang kay wala turungtungan akong cellphone. Thank you sa YouTube. May live na ako. Huwag ko na isang galon. Ay! So, muli siya kasi kakang ginagamit. So, comment na ka mo. Comment. Sahon po. Tagadiin ka mo mga kailongga. Okay, mo kita sang ice. Kay wala mo tag-iringit subong. Mabakal ang ice para sa mga ulo nga mainitoan ninyo sa ice. May waligya utan. May waligya sa utan. Wala ka ano, to si ang pipino, ang tagpila. Dua lang. Kaya ko mo lang makakot. Mo ko alang siminta. Pagpapakida. Ano ka? Grabe ka mga gano'n sang ice na balaba, no? Oo, kay ano lang makakita sa tagpila. Lima man. Dagba ba yung ikaw dyan, hindi ka na dato? Hindi lang, ito nga dyan, nag-ligad. Sila ka daw dito nagbubuo. Hindi ka da. Mga kailongga, nagbakal ako sang pipino. 50 pesos niyo. 2, 4, 6. Anom kabilog, 50 pesos. Okay na na. May cream ay kurukan on. Kaya daming isaw. Ano naman? Hindi apat na. Hi sa viewer ko. Tagadiin ka. Welcome to my live. Kamusta ka mo dira?
Comment na comment. Kibasahon ta. Makaon kita pipino. No! Hindi ka? Nagugas ko sa pipino. Ni! Malakat ka mo ba? Densaw? Thank you kay YouTube. May live na ako. May live stream na ako. So, may second account ko ni mga kailungga. Kaya ang akon nga unang account na-delete ko. Hindi ko na ma-recover. Anong gon? May 2 million views na ko totani sa Ilongga Mix Vlog man. So, naghimo na ako second account. Try and try. Malay mo. Amo ni kalaba ang ice na ginaimo ko kay amo lang ni siya kalaba ang ano sa ako nga ref. Gamay nanda na amo nga ref. So amo na kagamay nga amon nga ref. Te amo ni kalaba ang ice nga akong ginaubra kay para nga ito ka nami kung laba kay kung dalag ko dasig sa na amo na siya oh. Diba? So, bye-bye, anay. Thank you sa nag-views ang ako nga live. Thank you. Bye-bye. Hindi ba lapit?